Alright, so may pasyente tayo. Happy Tuesday po, Wednesday. Ayan. Thursday, mga kaibigan. May client tayo ngayon. This is an Acer Extensa 15 EX21552 SSD upgrade guide. So, nakausap natin si client. Wala akong M.2 ngayon. Sabi niya, pang OJT kasi, mga kaibigan. May M.2 din, slot din to eh. Pero ang lalagay natin 2.5 muna. So, wala kasi tayong M.2 ngayon. Ayan. So, let's do this mga kaibigan. SSD upgrade guide, M.2. No. SATA 2.5 kasi wala tayong stock. Kasi rush daw. Right. So, ganoon lang yun mga kaibigan. Kayo na bahala maglagay ng operating system. Thank you for watching.